guys, magandang hapon po. Mga idol, maraming sa sobrang Paris. So kami gumagawa kami ng restaurant mga idol. Para po sa magpapahinga namin magandang aming pahingahan sa likod ng aming bahay. Kung ating nagawalis. Maya talim para hindi siya nagalamot-mot sa tintama.
Tapos na ang aming ginagawang rest house. Idol, tapos po yung aming niya katambayan na maganda na po siya. Tapos lang, kailangan mo na maglinis. Itong na cute. Ganda na. Ang aming tambayan ng idol, oh. Thank you so much mga idol. Magandang hapon sa inyo lahat.